gagawa rin tayo ng kilawin. So, itong isda na to is malasugi. Magkano siya per kilo? 380. So, 380 per kilo siya. Sa 1/4, marami ka nang magagawa dun. Yan, half yan. So, half kilo. So, ang ingredients lang natin sa paggawa ng kilawin na malasugi is yung fish, pepino, yung luya again, bawang, sibuyas, red. Yeah. Red yung sibuyas. Yeah. Red na sibuyas. Asin, paminta, suka, and salt, sugar, salt, pepper. Then, pwede din rin siya lagyan ng pampasarap. Yung betchin, pero nasa sa inyo na yan. kalamansi. Then, dun para maluto siya, either soka or pure na kalamansi. A few moments later. Ayan, let's start. By mixing bawang, luya, and sibuyas. Mix. And then salt. Isang ganyan. Kunti lang. Tapos Yung pepper nyo, yung dinurog na pepper. Kasi pag yung buong pepper, hindi maganda pag nakain. So, durog na pepper po yung ganito na. Then yung sugar po, optional po yan. Nasa inyo na yan kung gusto nyo ng medyo manamis-namis. Yan naman mga Pilipino, mahilig sa matamis. hindi, kasi mag-even out din yung asin, tamis, alat, ng ingredients. And then, suka. Torali. And then, kalamansi. So, ito na po yung kanyang sala technique. A few moments later. Okay, last but not the least, the slices of pepino.